Di ba? Balita ko ngayon, dami daw namasyal, nagbakasyon. Ayan. Tapos, maraming nabakasyon, maraming pumunta sa iba't ibang dahon ng Pilipinas. Tapos, pumunta sila sa iba't ibang bansa. Sino kaya sila? Ano ba naman pumunta sa ibang planeta? Ayan. So, pakisabi nga sa katabi mo, kung bago nga ba ang taon niya, Happy New Year. Bago na yung taon pero pero yung pagmumukha medyo luma-luma pa rin. Joke lang. Medyo inayos lang natin yung ating. Ayan, medyo inayos lang natin yung ating kopya. Ayan, ating pumbuksan ang ating mga Bible nga sa Book of Isaiah. May mga Bible po ba tayo? Book of Isaiah. Sandali, painom lang muna habang wala. Ayan, sa Book of Isaiah, chapter 40. Book of Isaiah, chapter 40, verses 28 to 31. Ayan. So, andyan na po tayo. Thank you. Sa nakita po natin, basahin po natin. Verse 28, do you not know? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth, will not grow tired or weary, and his understanding no one can fathom. Verse 29, he gives strength to the weary and increases the power of the weak. Even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Bless the reading of His Word. Ayan, sa ating nabasa po mga yun, kapatid, ngayong gabi, ibig sabihin lang niyan is may nais pa pong i-fulfill ang ating Panginoong Diyos kung bakit tayo ay nakatawid sa taong 2024. Amen ba? Nararamdaman mo ba ang plano? Meron pang nais iparanas ang Diyos.
ngayong 2024. Na kahit man nung nagdaang 2023 medyo mabigat, hindi natin akalain, di po ba, na yung mga naranasan po natin noon is hindi po natin sukat akalain. Ina-expect yung mga bagay na darating pala. Pero may mga bagay rin naman na in-expect nating dumating. No? Pero hindi dumating. Hindi nangyari. Hindi siya na fulfill. Bakit kaya ganun, no, kapatid? Pero may mga bagay na ayaw mong maranasan pero sadya na lang or nagkukusang dumating. No? So, ngunit may mga bagay din naman talaga, kapatid, na hindi natin talaga control. Hindi natin kontrolado kasi mga sitwasyon, panahon, yan yung mga hindi natin kayang kontrolin eh. Mahirap yan. Medyo komplikado kapag ikaw na mismong kukontrol ng oras mo o panahon mo, na pero hindi natin kaya. Kasi yung panahon parang tubig lang, di ba? Parang ulan na pumapatak. Pero hindi natin kayang pigilan. Ganun po yung panahon. Amen ba? Ngayong taon ito lamang yung patunay na ang Diyos ay nariyan para sa iyo. Hindi kanya pinabayaan eh. Hindi kanya iniwan eh. Hindi kanya hinayaan na ganyan ka lang. Ngunit merong pang inihanda na plano para sa atin ngayon. Di mo ba nagagrasp or na papanghawakan na, Lord, salamat naman, nakakahinga pa ako ngayon 2024. Pero yung ibang mga kaibigan ko, wala na sila, hindi na sila nakaabot ng 2024. Di ba malaking bagay ito na dapat nating pagpasalamatan? Amen ba? Sa bagong taon na ito, kahit wala namang nabago sa ating mga mukha, siguro naman may tumalon nung 12:00 ng gabi, no? Alam ko kung sino tumatalon dyan. Joke lang. At ngayon, kung yung taon nga ay lalong nadadagdagan, ay dapat lang din po, kapatid, na tayo rin po ay umangat. No? Umangat yung edad, dapat tayo rin po, hindi sa physical, but ang ating pag-usapan ngayong gabing ito is yung spiritual na aspeto. Ang nais ng Lord na tayo ay mas umangat or mag-improve pa. Mas lumakas, mas lumago, at mas tumibay pa ang relasyon natin sa Kanya. Yan naman ang nais ni Lord, di ba? Di ba natin na iisip na, uy, tumatanda na ako. Hanggang ganito pa rin ba ang aking status spiritually, di ba? Na-question na po ba yung sarili nyo na ganun po yung nagiging mindset na parang wala nangyayari sa sarili ko, parang hanggang dito na lang ako, 2024 na. Come on. Ang nais ng Lord kasi, kapatid, is ganito. Paangat dapat eh. May paangat na goal. Hindi siya yung parang, alam niyo talangka, yung alimango. Di ba pag naglalakad sila patagilid? Ganito. Tumatakbo yan sila patagilid. Yung pagpunta nila sa harap, likod, patagilid pa rin. Hindi sila paabante. Na-imagine niyo yung alimango. Parang pag Christian life po, no, parang pag maglalakad ka ng ganun, parang ang pangit tignan. Di ba? Imagine mo, pag tayo, ang ganda-ganda mo, ang gwapo-gwapo mo. Tapos yung lakad mo patagilid. Di ba? Imagine that. Parang, Di ba? So, ang nais po ng Lord sa ating buhay, dapat paabante po ang ating daan, yung ating lakad. Hindi tayo paatras. No? Amen ba? So yan po ang ating goal sa ngayon 2024. Dapat tayo po ay mas aangat pa. Ngayon, kaya po tayo ngayong taon na ito ay nabubuhay kasi gusto pa ni Lord karuyag. Gusto pa ni Lord na pa-fulfill pa ang mga bagay na hindi pa natin nararanasan. May mga bagay ba na gusto mo kay Lord pero hindi mo pa nararanasan? Di ba? Marami. Kaya nga, laking pasalamat natin na
Meron tayong mga bagay na hinihintay kay Lord. Kaya nga, buhay pa tayo kasi gusto niyang iparanas yung mga bagay na gusto natin. According sa purpose niya. Pero kapatid, mahirap yung gusto lang natin kay Lord, pero yung purpose wala doon. No? So, ang paksa natin sa gabing ito, pinamagatan ko lang na, ayan, where are you? Bumabalik. Ayan, a call to level up. So, ayan, tinatawag po na tayo ng ating Diyos na tayo po ay umangat na. No? Siguro naman, hindi pa lahat nakaangat. Nakaangat yung height. Hindi. So, sa new beginning na ito, sa pagsisimula po natin ng taong ito, nais po ng Diyos na tayo po yung umangat. Gusto niyo po ba yon? Sino ang ayaw umangat? Merong gusto. Ayaw niyang aminin. Nais lang, Lord, na umangat tayong lahat. Walang iwanan, kapatid. Walang iwanan. Sabi mo sa katabi mo, huwag mo akong iiwan, ha? Walang iwanan. Uy, may nang iiwan. Isa pang example, kapatid, isa pang example is yung size ng katawan natin, no? Kapag umaangat yung taon, yung edad, yung size po natin, ganun din. Kung noon, small ka. Small size ka. Noon. Nung 2021, naging medium size ka. 2022, naging large ka. 2023, naging extra large ka na. Ngayon 2024, ano na? Double XL, di ba? Ganon din po ang gusto ni Lord. Dapat may level up. Hindi po physical, ha? Dapat level up, kapatid. May pagbabago. May pagbabago pero hindi yung pababa. Dapat pataas. Di ba? Yung born na kid, pag 3 pataas. Di ba? Kumbaga, ito pa, isa pa. Kung noon ikaw nagpapalibre, ngayon ikaw naman nagtatanong, te, ako na, magkano ba yan? Wow, ang yabang. Ang yaman pala. Di ba? Hoy, kuya. Hindi. Ako na. Nakakaya naman. Itabi mo na yan, ako na. Grabe siya, ang confident. Gulatin mo dapat si kuya leader, kaya si ate leader, kaya si pastor. Kaya ngayong 2024, kapatid, expected na magugulat yung mga hindi magugulatin. Yung mga hindi magugulatin, kapatid, di ba? Magugulat yan. Kaya ganun po tayo, mag-level up tayo. Huwag nating, hanggang ganito lang ako, palibre na lang ako. Di ba, hindi mo feel yung preaching nung last week? Hindi talaga natin ramdam ang sakit kapag walang halaga. Walang nilabas na halaga. So, ganun din po tayo. Dapat meron tayong ilalabas na halaga na kung saan, yan po'y patunay na nag-grow ka na. So, paano nga ba mag-level up? Ano po ba yung mga guidelines? Paano po tayo mag-level up? Ano po ba yung mga patunay or mga basis, bakit po kailangan natin mag-level up? Ano ba ang mga kagustuhan ni Lord? Na bakit ba kailangan ganito, Lord? Ayokong mag-level up, Lord. Gusto ko hanggang dito lang yung aking lugar or kaya kong gawin. Yung kaya kong gawin, ganito lang, Lord. Bakit mo pupunta doon? Hindi ko alam yun. Marahil mga kapatid is may mga bagay si Lord na gusto niyang ipagawa sa atin dahil gusto niya. May plano siya eh. Pero tayo lang ang ayaw. Natatakot tayo sa bago eh. Di ba? Kumbaga sa pag-apak ni Peter sa tubig doon sa dagat para lang abutin si Lord. Bago yun, kapatid. Hindi yun luma sa kanya. Hindi yun basta-basta na bagay na gagawin niya. Bagong-bago yun. Si Peter, hindi yan lumalakad sa dagat. Lumalangoy po yan. Di ba? So, ganun din po sa ating kapatid. Meron po si Lord na gustong ipagawa na something new para po tayo mag-grow.
Anak, huwag naman yan. Ito naman. Tapos ka na. Ito naman yung gusto kong ipagawa sa iyo. Pero karamihan po sa atin takot sa bago eh. Takot sa mga bagay na hindi natin familiar. No? Nakakatakot, di ba? Pero ito po yung mga guidelines na pwede mo nating gawin. Para po tayo mag-level up pa. No? Unang-una, ito po yun. We have 4 P's. 4 P's. Hindi sa DSWD ha. 4 P's na guidelines na para tayo mag-level up. So, para madali lang natin matandaan, 4 na P. Ito po siya. Una, malabo. Iba dito. Align to your purpose. Yan po yung pinaka number 1. Bakit nga ba kapatid? Unang-una sa lahat, kailangan muna nating maging align ang ating purpose. Kasi bakit? Kung hindi kasi align yung ating purpose, mahirap ayusin kung ano yung mga bagay na dapat nating unahin. Kasi ang buhay na walang purpose, napaka-questionable po niyan. Miserable. Maraming tanong. Mahirap mabuhay talaga kapatid kung wala kang motivation o kung wala tayong purpose na kinakapitan. Di ba according kay Pastor Rick Warren sa mga nabasa natin sa Purpose-Driven Life, mayroon daw tayong 5 purposes. Una is yung worship. Yung worship. Ikalawa is yung pagsiserve natin sa or unselfishly loving God's family. Yung pagmamahal natin sa ating mga kapwa mananampalataya. Ikatlo is yung pagiging Christ-likeness. Ika-4, yung ministry natin, yung service. At yung panghuli is yung mission. Yung atin pong mandato bilang isang Kristiyano. So yan pong mga 5 yan ay napaka-importante. Kapag di isa dyan wala tayo, parang miserable at kulang talaga yung ating ano bang tungkulin ko bilang isang Kristiyano? Hanggang dito na lang ba ako? Upo ng simbahan, atin, makikinig? Di ba, napakakulang. Wala pong aksyon na nangyayari. Wala kang ministry. Atin lang tayo ng church service kada Wednesday and Sunday. Tapos uwi na tayo ng bahay. Di ba kulang? Kung wala pong ministry, kulang talaga. Parang hindi na fulfill yung ating parang walang purpose talaga si Lord. Bakit pa nagsisimba ako? Hanggang doon na lang ba? Di ba? Kailangan din po natin ng service dyan kay Lord. Amen ba? Kung walang worship, paano na? Di ba? Mag-grow pa ba ako kung walang worship? Wala akong pananampalataya kay Lord? Wala akong personal na worship sa Kanya? Di ba kulang na kulang? Kaya nga kinreate ni Lord ang mga tao kasi gusto niya may mag-worship sa Kanya. Yun po yung dahilan. Na kung bakit tayo mga Kristiyano, yan pong isa sa mga importante na kailangan natin gawin. Ang worship. Purpose din po yan. Napakahalaga niyan. Napakaalanganin po kapatid ng buhay ng isang Kristiyano kapag wala tayong purpose. Marahil, yung iba sa atin hindi pa alam yung mga purpose ng ating buhay, but you're invited to Bible study tsaka sa cell group para doon po tayo mas lalong matuto kung ano ba talaga ang purpose ng ating life as a Christian. Nakakala natin hanggang kain, tulog, trabaho, pasok sa eskwelahan, yun lang. Kakasal ka, mag-asawa ka, anak, apo, then mamatay na. Di ba walang essence pag ganun lang po yung buhay natin? Kulang na kulang. Wala po siyang pinatunguhan. Wala po siyang marka na itong pagkatao ko, ito pala ako. Pero kapatid, kapag may napunan po ng purpose yung ating buhay, kung alam po natin yung pinanghawakan natin, marahil kapatid, ganado ka. Alam na alam mo kung anong gamit ng katawan mo. Alam na alam natin kung sino ka. Diyan mo po kasi malalaman kung sino ka eh. Ako nung unbeliever pa lang ako, hindi ko alam kung anong pangalan ko. Alam ko yung pangalan ko, pero hindi ko alam kung sino ako. Diba? Parang ganun eh. Kapag walang purpose, hindi mo kilala kung sino ka. Ano bang posisyon mo dito sa lupa? Di ba? Yung posisyon na hindi sa trabaho. Ano ba yung tungkulin mo? Ano ba yung role mo? Bakit ka nabubuhay? Yan po ang purpose. Diyan po sinasagot ng purpose. Amen ba? Sa 8 billion na tao na tumitira ngayon sa mundo, tignan mo, ilan lang nakakaalam ng purpose.
Di ba? Ilan lang ang nakakakilala o nakakaalam ng purpose nila. Yung iba nakalimutan lang. Nakalimutan lang yung iba. So if we don't know that, kapatid, then napakagulo ng ating buhay. Mahirap ayusin yung priority natin. Mahirap unahin kung ano pa ang dapat unahin. So, isa sa mga sign na yung mga taong hindi alam ang purpose or walang purpose, yung mga taong hindi marunong makontento. Yan po yung isang sign. Bakit? Kasi pag di ka marunong makontento, hindi ka mapakali. Hindi ka kontento eh. Gagawin mong lahat para maangkin mo. No? Para mapasayo. Kasi hindi ka nga kontento eh. Gusto mo sa'yo lahat, nagiging ready tayo. And by that, you always do compare sa ibang tao. Diyan na pumapasok yung salitang insecurities. Yung insecurity. Madali tayo insecure kapag hindi tayo kontento. Kasi wala akong ganito eh. Meron siya pero wala ako eh. Gusto ko rin nun eh. Yun po yung insecurity. Diyan po papasok yung sound. Po kasi yung takbo ng mundong ito eh, insecurity. Pag wala kang ganito, hindi tayo in. Mahirap makisama kapag walang ganito. Kailangan makita rin nila na may ganito ka eh. May cellphone ka, iPhone, kailangan yung mga barkada mo, meron sila, ikaw rin meron. Pag wala ka, hindi ka magiging in. Paano yun? Di ba? Tapos kailangan maganda ka rin. Pag hindi ka maganda or gwapo, hindi ka rin in. Ganun po yung takbo ng mundong ito. Ang tingin kasi nila, kailangan mabango ka sa harapan nila. Meron kang ipapakita na credential para ma-recognize ka nila. Which is, hindi po ganun yung tinuturo ng Biblia sa atin. No? You know what? Ang insecurity po kasi, kapatid, yan po ay pumapatay ng generation. It kills generation. Your generation. Pinapatay niyan. Natandaan niyo yung kay Herod, yung nangyari yung sa pagbisita ng mga wise men, yung 3 wise men, binisita si Jesus Christ. Bago nila bisitahan si Jesus Christ, pumunta muna sila kay King Herod. So, nung pumunta sila kay Herodes, nagpaalam sila na pupuntahan nila yung hari ng mga Hudyo. Sino yun? Si Jesus. Naipanganak eh. Pero si King Herod nagulat. Nagulat siya, ha? May hari pala dito sa Israel? King of the Jews, yung sabi ng mga wise men. Alam niyo, nagulat sila eh. Nagulat si Herod. So, na-threaten siya. Na-threaten si Herod kasi hari siya eh. Tapos may iba palang haring na ipanganak. So, ang ginawa ni Herod, pinapatay niya yung mga sanggol, yung mga bata. Kung babasahin niyo pa yung other books sa Matthew, Mark, kung babasahin niyo pa yun, pinapatay niya yung mga sanggol. Kasi na-threaten yung posisyon niya eh. Na-insecure siya. May hari pala na mas angat sa kanya. Yun eh. So, ang insecurity kasi, ganun yun eh. Pinapatay niya yung generation. Si Herodes, kung sa history, kung babasahin mo, pinatay rin niya yung pamilya niya, yung asawa niya, yung anak niya, yung relatives niya. Kasi na-threaten yung kanyang posisyon. Ayaw niyang ganun. Ayaw niya na-insecure siya. Kaya yun, pinapatay na lang niya. So, it is very dangerous, kapatid, na kung tayo pala ay na-insecure. Kasi yung nagiging resulta niyan, tayo ay papatay ng generation. Hindi physical ha, character assassination. Marahil, tinitira mo siya patalikod, inuubos mo siya yung pagkataon niya, sinisiraan natin siya. Ganun yung character assassination. No, kung noon, history, uso yung physical assassination, kasi gusto nilang ipatumba yung taong alam nilang mas angat sa kanila, mas matindi kaysa sa kanila. Ngayon naman, yung panahon natin ngayon, iba. Sa social media na. No? Yan po yung character assassination. Talikuran silang sinisira, di ba? Maraming ganun. Are you aware of that? What tayo dyan? Kapag nakikita ka nilang umangat ka, talagang sisirahin ka nila. Ganun po yung insecurity. Instead na inaangat mo sila, inaangat mo siya, papatumbahin mo talaga siya. Kasi nga, ayaw mong nakikita siyang umangat siya. Tapos, o kaya naman hindi mo siya bibigyan ng platform.
na para hindi siya mag-show up. O kaya sisirain mo siya, talagang papatay mo, parang pinapatay mo siya sa harapan ng mga tao. Yun po yung mga character assassination niyan. Hindi siya halata, no? Pero napaka-grabe po ng tama niyan. So, siguro insecure si boss o insecure yung leader natin, yung mga leaders natin, or yung nakikita mo ba, mismo ikaw leader, na insecure ba ako? Na para bang kailangan ko bang gawin to? Kailangan ko bang mainggit ganito, ganyan. Para sa akin kasi kapag may nakikita akong ganun, no, na mga mas magaling sa akin, okay lang, di ba? Okay lang naman. Kasi tignan mo lang silang trophy. Huwag mong silang tignang threaten. Huwag mo silang tignan threaten. Dapat trophy. Kasi ginagawa rin nila yung part nila para mag-serve kay Lord. Amen ba? Siguro tayo lang naman talaga may problema. Marahil. Kapag ganun po tayo. So minsan na lang mapapatanong ka, bakit Lord yung katabi ko na-promote sa office? Pero ako hindi. Samantalang yung katabi ko pumapasok late na tapos nagpe-Facebook pa. Di ba? Lord, bakit siya meron ng lisensya? 3 na, ako 2 pa lang. Di ba? Maraming mga comparison, marami tayong mga kina-compare. Tapos, Lord, ang gaganda ng mga kutis nila. Gamit nila collagen. Samantalang ako, Dove lang. Buti nga may Dove ka eh. Di ba? Iba't yung mga classmate ko, Lord, noon, pantay-pantay lang kami. Ngayon, mayayaman na sila. Ako, payaman pa lang. Payaman pa lang, Lord. Buti nga, yayaman ka na eh. Di ba? So, ganun po yung situation natin ngayong generation na ito. Napakagulo. Di po ba? Napapansin niyo po ba yon? Aware po ba kayo doon sa mga nangyari ngayon? Pero, alam niyo kung na-compare tayo sa ibang tao, wag po natin gawin yan. Kasi, may panahon din para sa atin eh. Kala mo, napapang-iwanan ka na o kinalimutan na tayo ni Lord. Hindi po kapatid. Ang dilim, parang madilim eh, di ba? Parang madilim yung buhay ko na, Lord, parang dilim ng buhay ko, wala na bang liwanag na darating? Lagi na lang akong ganito, hindi na lang ako pumapasa, hindi na lang ako promote, hindi na ako nakagraduate, walang pera. Inanyahan ko pala kayong mag-participate sa illustration na to. Pwede po ba tayong pumikit lahat? Sige, pikit lang muna tayo. I hope everyone will participate. Sige lang, pikit mo yung mga mata mo. Di ba madilim? Di ba parang wala nang liwanag na darating? Kapatid, kung inisip mo na para kang nakalibing, kapatid, nagkakamali ka. Lagi mong tatandaan na ikaw ay itinanim. Ngayon, idilit mo ang iyong mga mata. Lagi mong tatandaan, kapatid, kapag madilim, huwag mo isipin na ikaw ay nakalibing. There's a big difference between being buried or being planted. Malaki po ang pagkakaiba nila. Minsan, tatago ka ng Panginoon eh. Tinatago tayo ng Panginoon sa dilim, in the dark. Madilim siya. Pero it doesn't mean na kinalimutan ka niya, or it doesn't mean na hindi ka nakilala ni Lord. Hindi po ganun, kapatid. Nakala natin para tayong nilibing eh. Di ba ang dilim? But actually, hindi ka inilibing. Itinanim ka eh. Naniniwala ka ba nun? Itinanim ka. Pag itinanim ka, may destination ka. Pero pag nilibing ka, wala kang destination. Ganyan po kaganda ang beauty ng paghihintay. Pag ikaw itinanim. Di ba madilim kanina? Ngayon sa liwanag, makikita mo siya na ikaw ay umuusbong na. Tumutubo ka na, kapatid. Kaya ngayong taon na ito, yan po ang gusto ng Lord sa atin. Nakala mo, napapangiwanan ka na, wala ka ng pag-asa, kulang na kulang ka, huli na ang lahat. Hindi.
Nakatanim ka lang kapatid, hindi ka inilibing. Si Lord gusto niya magtanim para tumubo ka. Hindi niya gustong ilibing ka. Yun po ang plano ni Lord sa ating buhay. So, walang destination kapatid kung tayo po'y nakalibing na. Wala na patay na tayo Pero kapatid, kapag itinanim ka sa isang lugar na gusto ni Lord kung nasaan ka, maniwala ka sa akin kapatid, dyan ka tutubo. Amen ba? Amen. Yan, sa ikalawa naman is, know your priorities. Ngayon naman, alam na natin ating purpose. Madali na lang ayusin kapatid kapag alam natin ang purpose. So, ang second point po natin is yung know your priorities. Diyan natin malalaman kung ano yung dapat nating unahin. So, napakadaling gumawa ng listahan ng priorities natin, di po ba? Madali lang sumulat, pero napakahirap gawin. Napakahirap mangyari, di ba? Sa kalagitnaan pa lang taon, parang wala na hindi na tumutugma yung mga nakasulat nating mga priorities Di ba? Na para bang hindi tumutugma yung mga plano natin. Lord, parang ito na naman yung taon, bakit hindi tumutugma yung priorities ko? Parang hindi siya naka-align sa plano ko nung January. Bakit nag-iiba na ngayon? Di ba? Hindi kasi natin kontrolado ng panahon, di ba? Hindi natin alam kung ano mangyayari. So, but the good thing about your list, yung mga naisulat mo, na mga listahan mo, kung ano yung mga priorities mo is, diyan po nakikita kung ano yung mga guidelines mo. Na ma-monitor kasi diyan kung nasaan ka na banda. Yan po yung importante diyan. Kapag meron ka kasing nakasulat na mga priorities, nakikita mo kung saan ka, kung nakalampas ka na ba, kung lumiko ka ba, or naiwan mo ba yung number 1 priority mo, diyan po natin na ma-monitor lahat. Ibig sabihin po niyan, na-assess po natin kung ano bang karapat-dapat hindi unahin at hindi dapat unahin. Ang karapat-dapat unahin at hindi dapat unahin. So, natatanong natin sa ating sarili, na-assess natin minsan na-achieve ko na ba to? Hindi pa. Di ba, namamonitor mo meron kang listahan kung nasaan ka na banda. Kasi pag wala kang listahan, parang pag wala tayong listahan ng goals ba, parang hindi natin alam kung saan ako patungo. Anong next na gagawin ko? 'Di ba? Parang walang direction or parang wala siyang mapa. Imagine that na parang naglalakad ka tapos di mo kabisadong lugar. Halimbawa, nagmasyal ka sa South Korea tapos wala ang Google Map. At tapos yung mga lugar doon, di mo nababasa kung ano yung imagine, di ba? Saan ka pupunta? Anong gagawin mo? Magtatanong ka sa South Korea, sa mga Koreano. Tapos, hindi naman alam mag-English. Pero silang kausapin. So, kapatid, mahirap makipag-communicate kapag wala kang mapa na gamit. Siguro, pag walang Google Map or anong gagawin mo? Di ba maliligaw ka talaga? Tapos, hindi mo alam yung salita nila. Hindi mo magets yung mga nakasulat doon. Ano to? Di ba pag wala kang mapa, mahirap akuin kung saan ka banda. Alamin, di mo maalam kung saan ka banda. So take note that priorities ay laging may nakadikit na purpose. Kasi pag yung una kanina purpose, tapos sunod is priorities. Laging magkadikit yan. Kapag hindi magkadikit yan, hindi tugma talaga yung mga priorities natin. At marahil, kapatid, matagal na tayong wala. Kapag hindi tugma ang ating purpose sa priorities natin. Kasi yung purpose, galing kay Lord yan Kapag nakadikit yung priorities natin sa plano ni Lord, talagang maayos at maayos yan kapatid. Hindi yan basta-basta masisira. So, basta importante, sa lahat ng priorities natin, si Lord ang una. Di bali nang mawalang ibang mga priorities na prioritize natin nung nakarang araw o nakarang taon, ang importante, yung priority mo is si Lord palagi. Amen ba? Parang ang hirap kasi mag-prioritize ng pag si Lord yung laging uhuli o naging ikalawa. Importante pa talaga kapatid kasi at the end of the day, hindi na importante kung ano yung mga inuna mo o yung mga na-achieve mo. Hindi importante kung ano yung mga na-prioritize mo. Ang importante kung sino yung inuna mo.
Yung tanong dyan kapatid, hindi yung ano, sino yung inuna mo. Amen po ba? And God is so proud of you kapatid kapag inunaw natin si Lord. Mahirap talagang maging, unahin natin yung mga trabaho, yung mga, kung ano may mga deadlines natin. But kapatid, pag inuna natin si Lord, I tell you, magiging successful po tayo. Sa pag-aaral natin, una dapat si Lord. Amen ba? Parang ayaw nyo maniwala. So, hindi ni Lord madi-deny yung mga bagay na kapag inuna natin siya. Pag si Lord, inuna mo siya, magiging proud sa atin, oh, sigurado uunahin ako nito eh. Bless ko nga to, kasi alam kong uunahin ako nito eh. Di ba proud si Lord? May gana si Lord mag-bless sa atin kapag inuuna natin siya. Parang ayaw maniwala. Okay lang. Ako, nainiwala ko dun. Kayo, okay lang. Charot. So, ayan. Basta importante, hindi na importante kung ano yung mga inuna natin. Ang importante kapatid, tandaan nyo to, pag nagsaset tayo ng priorities, kung sino yung nauna. Kung sino yung inuna mo. Amen ba? Marami tayong ano sa priorities maraming mga bagay na ano. Kasi yung ano, bagay yun eh. Pag sino, yun yung mismong tao eh. Pag sino. Si Lord yun eh. Pag sino yung tinanong. Amen ba? Kaya sa priorities natin, sino yung una? Tapos yung sunod yung ano. Yung mga ano. Nakalala ko doon si Clark, yung mga ano. Joke lang. So, ayan, ikatlo naman tayo. Push your limits. Pag gusto natin mag-level up, dapat gusto natin lampasan kung ano yung mga limitasyon natin. Ano ba yung mga bagay na limitado lang tayo? Hanggang saan lang ba tayo, kapatid? Sige nga, tanong mo yung katabi mo, hanggang saan ka lang ba? Hanggang saan naabot ang 20 pesos mo? Hanggang kailan ka na lang, yung tanong ng iba, hanggang kailan ka na lang. So, push your limits, kapatid. Huwag mo hayaan, kapatid, na hanggang dyan ka na lang. Amen ba? Huwag mo hayaan hanggang ganyan ka na lang, 2024 na. Nakikita pa rin, hanggang dyan ka pa rin. Parang nakakahiya naman yata kung hanggang dito lang tayo, no, kapatid? Sa mga fast, takot sa pagbabago. Marahil takot tayong ma-adapt yung ano yung bago. O yung iba naman, takot i-embrace kung ano yung mga dapat baguhin. Takot ma-embrace, takot nilang yakapin kung ano yung mga bago. No? Some of us afraid, natatakot umapak sa mga lugar or sa mga bagay na hindi natin familiar. Pumunta ka na ba sa lugar na hindi mo familiar, tapos hindi ka natatakot? Or pumunta ka na sa lugar na hindi mo familiar, pero hindi ka natatakot? Tapos wala kang kilala. Yung mga tingin ng tao sa'yo, parang ano, parang kakatayin mamaya. Yung parang lalamunin ka ng mundo na, Lord, bakit mo pinunta dito? Ayoko nito eh. Lord, ayoko ng ganito. Hindi ko kaya ito gawin. Bakit mo binigay sa akin? Bakit ako pa, Lord? Bakit hindi na lang sila? Kaya naman nila. Bakit ako pa? Yun yung mga tanong na mga takot sa bago. Tanong mo yung katabi mo, duwag ka ba? Pre, duwag ka ba? Tapang pre dapat ha, tapang pre. Example ko lang, nung bata ako, grade 1 ha, grade 1. Sino yung dumaan sa grade 1, pagka-grade 1 dito? Grade 6 agad, may panganak pa lang. Dumaan ako sa grade 1. Natatawa lang ako pag naalala ko eh.
Kinder 1 muna. Naalala ko nung grade 1 ako ah, takot ako kung iwan ni mama sa school. To be honest, takot akong maiwan ni mama sa school nung history ko noon. Yung tipong hatid ka niya sa eskwelahan, tapos, um, bago, first time kong pumasok sa school na mataas, malaki, tapos maraming tao, that was sa Pasig City. Hindi ko alam, hindi ko kilala yung lugar, tapos, ikaw yung tipong, ako yung tipo na, hindi kasi magala, tapos taong bahay lang ba. Tapos, hindi ako naglalaro sa labas, hindi ako mahilig ganun. Tapos, bigla ka na-expose sa public. Di ba? Na hindi mo kilala yung teacher mo. Tapos, yung classmates mo na katabi mo, parang tingin sa'yo, parang, parang, ang pangit ang tingin sa'yo eh. Tapos, ako naman, sige ang tingin ko kay mama. Pag inatid na ako, tapos, upo na sa classroom, sige ang tingin ko kay mama. Kailangan si mama hindi siya aalis. Kailangan nandyan lang siya sa bintana, doon sa bintana sa labas. Bawal pumasok yung parents eh. Lala ko tumitingin sa kanya kasi ayokong mawala siya. Kailangan doon lang siya. Diyan ka lang. Sinasabi niya, mama, diyan ka lang. Huwag kang alis doon. Naiyak ako, na may luha na, tapos naalala ko lang. Tapos pag maya-maya, di ba, nagkaklase na kami, wala na si mama. Diyan ako umiiyak. Umiiyak na ako. Yung iyak ko halos abot sa ibang building, kabilang building ng classroom. Grabe. Tapos, maya darating niya si mama, di naman ako umiiyak. Kasi tinatawag nila si mama ng teacher ko. Nasa gate lang pala sila naghihintay ng out namin. Pero, alam niyo yun, yung parang nakakatakot. Kasi pag first time mo lang sa isang lugar na hindi mo alam, tapos bata ka pa, di ba, musmus pa lang, madali kang matakot, madali kang umiyak, lalo na hindi mo familiar yung mga bagay na ginagawa nyo. No? Tapos, hanggang ngayon, dumating yung panahon na na-realize ko na nasanay na akong iwan. Ayun, paulit-ulit na sinasanay ako ni mama na iwan ako. No? Iniwan niya ako dun sa eskwelahan. Sige ang iyak ko, pero dumating yung panahon na hindi na ako umiiyak. Ayun, na-realize ko na hindi pala nakakatakot mag-isa. Tapos nung sanay na ako na iwan ni mama, sanay na ako, nakahanap na kasi ako ng mga kalaro. May mga kalaro na sa classroom. Alam niyo yung tipong uwian na, naglalaro kami ng bamsak. Alam niyo yung bamsak na laro? Familiar kayo ng bamsak? Sino tumaan sa pagkabata dito? Hala, wala. Hala, sorry guys, di pala kayo nakaka-relate. Tago-taguan nung bata pa ako, na-enjoy ko yung pagkabata na, ay, ganito pala yung feeling na marami kang kakilala na, tapos, ito pala yung feeling na na-overcome mo yung takot mo, na marami ka ng kalaro, tapos nag-enjoy ka na, hindi ka naiyakin. Tapos, dumating nga yung panahon na yun na, di ba ako yung iyakin? Si mama naman ngayon ang iyakin. Bakit? Kasi hinahanap niya ako kung saan na ako sa school. Kung noon akong iyakin, kasi sige, tingin ko sa bintana, siya ngayon ang may iyak. Pero pagdating ko sa bahay, sigurado may bahaw. Yeah. So, ganun yung nagiging nangyari nung pagkabata ko noon. Ito yung tipong, na-realize ko na ganito pala yung feeling na na-overcome mo talaga yung takot mo. So ngayon, ikaw kapatid, ano yung mga kinakatakutan mo na ayaw mong puntahan o ayaw mong gawin? Nasa tingin mo, hindi mo kaya, o nasa tingin natin, parang hindi ko familiar to Lord eh. Bakit mo ko iiwan na lang dito na hindi ko alam yung gagawin ko? Nasubukan mo na ba yan, kapatid? Naranasan mo na ba yan? Baka pumalya ko wag na lang. Lord, natatakot ako mag-commit, baka mag-fail lang ako. Siguro mas mabuting wag na lang.
O kaya naman, natatakot ka sa mga bagay na gustong paggawa sa'yo ni Lord, pero natatakot kang gawin. Pag yung kapatid ay galing kay Lord, tandaan mo, huwag kang matatakot. Bakit? Kasi siguradong sasamahan ka niya. Kapag may isang tao nagsabi sa'yo na sasamahan ka niya, pag tao lang yun, talagang matakot ka. Tao lang yun eh. Pero pag si Lord na nagpangako sa atin na sasamahan ka niya, kahit hindi mo alam, hindi mo kaya, pero kasama mo siya, pag sinabi ni Lord na kasama mo ako, sasamahan ka niyan. Totoo yun, kapatid. Totoo yun. Sa mga bagay na unfamiliar na hindi mo alam, sa buhay natin, kapatid, kapag hindi natin alam, pag sinabi ni Lord na sasamahan ka niya, totoo yun, kapatid. Pag yung bagay na yan gustong ipagawa ni Lord sa atin, sasamahan ka niyan. Marami na po sa Bible ang nagpatunay na sinamahan sila ni Lord. Di ba? Marami sa Bible yung sinamahan sila ni Lord. Si Prophet Jeremiah, sinamahan siya ni Lord. Si Moses, di ba? Kasama niya si Lord. Hindi niya alam magsalita eh. Hindi niya alam yung sasabihin niya sa mga Egyptians, sa Israelites. Hindi niya alam yung gagawin niya. Pero sinamahan siya ni Lord. Ano yung nangyari? Di ba? Successful yung pagtawid nila sa Red Sea. Si Joshua, di ba? Basahin niya natin dito sa Isaiah chapter 41 verse 10. Sabi niya dito, di ba? So do not fear, for I am with you. Kasama natin si Lord. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Pag sinabi ni Lord, talagang sasamahan ka niyan. Totoo yun, kapatid. Na-feel ko na yun, na sinamahan talaga ako ni Lord. Isa sa mga bagay na hindi ko alam. Kahit sa aksidente, sasamahan ka niyan. Tuwatawa si Clark eh. Naranasan niyo bang sinamahan ka ni Lord sa mga bagay na hindi mo alam? Naranasan mo na ba? Amen nga. Amen, kapatid. Ito pa, Joshua 1:9. Di ba? Sabi ni Lord, have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Huwag kang matakot. Do not be discouraged. Huwag kang mawalan ng pag-asa. For the Lord your God will be with you wherever you go. Hindi ka niya iwan kahit nasaan ka. Basta, nasa will ka lang ni Lord, ha? Pag wala ka sa will ni Lord, kapatid, matakot ka na. Mahirap yun. Talagang wala si Lord doon. Amen ba? Kapag ang plano mo ay naka-align sa purpose ng Lord sa buhay natin, siguradong kasama natin si Lord sa kahit anong klase ng laban. Mahirap man o pinakamahirap na laban, kasama mo ang Lord. Kasama natin talaga si Lord. Pag sinabi niyang sasamahan kita, anak, sasamahan ka talaga niya eh. Totoo yun. Kung naranasan mo na yung, kapatid, ngayon pa rin, gagawin pa rin niya yun. Amen ba? Gagawin pa rin niya yun, kapatid. Hindi siya nagbabago eh. Same lang din siya. Kung sino siya sa Diyos, kung sino siya na Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob, ni David, ganon din pa rin yung Diyos na sinasamba natin. Parehas lang din po, kapatid. Sinamahan sila at sasamahan din ka rin niya. Kung ano yung mga laban mo ngayon, kapatid, sasamahan ka niya. Basta tiwala lang. Huwag kang basta-basta bumibitaw dapat, kapatid, ha? Wag kang magtitiwala sa lakas mo na kaya mong gawin. No, hindi yun dapat. Dapat magtiwala lang tayo sa anong lakas na kaya niyang i-provide. Amen ba? So, kapag ang plano natin, naka-align lang sa plano ni Lord, sa purpose ni Lord, siguradong kasama mo si Lord sa lahat ng laban mo. Anong hirap ng laban, walang mahirap kay Lord. Amen? So, ito yung ika-4, always persevere. Ito po importante, no? Basahin natin sa verse 29 ng Isaiah chapter 40. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on like eagles. And they will run and not grow weary. They will walk
and not be faint. Kapatid, kailangan po natin talagang mag-persevere. Kulang na kulang talaga kung hanggang attend lang tayo, ministry, cell group, tapos prayer. Pero kung wala tayong ano bang Tagalog ng persevere? Pagpupursigi? Hindi ko na alam mag-Tagalog. Ang galing ni Sean. Sige, kung di tayo nagpapadayon, pagtitiis, pagtsatsaga, meets, pagtitiis, pagtsatsaga. Ay, kakausap na ako dito. Ayan, support us. Support me, guys. Charot. Naalala ko lang ulit, ito na naman. Yung illustration lang naman to eh. Sino nakaranas dito mag-bike? Oy, nag-bike sila. Wow. Ayan. Naalala ko noon, nung may mountain bike pa ako, di ba may mountain bike ako noon, nung nagra-ride ako sa uphill, sa pataas, yung paangat, when I was riding on sa uphill road noong may bike ako, just a diversion, marami akong makasama, mga katropa na mga bikers, mga grupo. Ang lalakas nilang pumadyak, tapos ang bibilis, tapos, siyempre, newbie pa lang ako. Pero alam kong may alam kong technique, pero newbie pa lang kasi, kulang na kulang pa talaga yung lakas na kaya kong i-provide. Ang lalakas nilang magbike, alam mo yung tipong angat, halos 1 kilometro na sagkahan, na paakyat. Ang bilis nila, nandun sila agad, pero ako nandun sa baba. Naghihikaos na. Oh, lalakas nyo naman. Porke newbie lang ako, inuunahan nyo ako Pero ito yung na-realize ko eh. No? Sa mga nagbabike talaga, pag alam nyo to, sa mga bikers, hindi pala required talaga na ibuhos mo lahat ng lakas mo. No? Ito lang yung sekreto ng mga atleta sa mga race, na nag-racing ba? Yung mga marathon, mga ganon. Yung sekreto nila, di nila binubuhos yung lakas nila hanggat hindi pa nakakarating sa finish line. Kailangan, ibubuhos lang nila yung lakas nila kapag malapit na sila sa finish line. Kasi, yung naiiwan mong lakas, doon mo ibubuhos, may chance naman na nanalo ka. Kasi yung iba, pag binuhos na nila, una pa lang binuhos na nila yung lakas nila, mahina na yan. Yun yung technique. Kailangan, ibuhos mo yung lakas mo, huwag pa bigla-bigla. Ano ba bang lesson doon? No? Ano bang lesson doon? Tignan natin dito sa 1 Corinthians 9, chapter 9 to 26 yun, to 27. Sabi dyan, "Therefore, I do not run like someone running aimlessly. I do not fight like a boxer beating the air. Verse 27, sabi ni Paul, "No, I strike a blow to my body and make it my slave so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize." Ang sabi ni Paul, suntok sa hangin di ba? Sinabi niya, huwag kang tatakbo ng wala kang goal, wala kang plano. Parang kang tumatakbo ng, di ba, tatakbo ka lang tapos wala kang plano na manalo. Wala ka naman palang planong manalo, bakit ka pa tatakbo? O kaya naman, magbo-boxing ka, magkipag-boxingan ka, pero suntok hangin lang. Walang tinatamaan. Walang punto. Di po ba? Sino ba yung mga boxer dito? Di ba? Kailangan tamaan mo yung kung saan yung dapat tamaan. Pag suntok hangin ka lang, marahil kapatid, madali kang mapagod. Yung suntok mo, halos binuhos mo na doon lahat, tapos pagod ka na. Lahat ng yun, suntok hangin lang. Wala man na tinamaan. Di talo ka. Kasi mahina ka na binuhos mo na lahat Ganon din po dito sa atin kapatid, pagiging Kristiyano, no?
Ang pagiging kung paano po tayo mag-persevere, ganito po yun. Dapat, hindi lahat ng lakas binubuhos mo. Magtira ka naman. Magtira ka naman para sa'yo. Huwag may buhos lahat, kapatid. Kaya nga sabi ni Lord, di ba? Kailangan din natin ng pahinga. Huwag may buhos lahat. Relax lang. Huwag kang mataranta. Kasi ang race, kapatid, hindi po yan paunahan. Patibayan po yan. Ang race, kapatid, sa Bible, hindi po sinabing ang mauna siya yung makakakuha ng prize. Kapatid, yung race na to para sa lahat. Ang sabi sa Bible, kung sino yung nakatapos. Hindi po sinabi sa Bible kung sino yung nauna. Amen ba? Kung sino yung nakatapos. Hanggang katapusan. Hanggang wakas. Yun po yung sinabi sa Bible. Amen ba? Sa mundong ito, paunahan eh. Ang gusto natin, paunahan eh. Kailangan mauna ako, kailangan ako makita nilang ganito na una ako. Hindi po ganun eh. Sa Bible, hindi po ganun. Kaya nga po kapatid, lahat tayo dapat pare-pareho eh. Equal tayo lahat dito. Lahat po tayo kanya-kanyang takbo. May kanya-kanyang tinatakbo. Pero kapatid, hindi po ito paunahan. Huwag mo ubusin lakas mo agad. Kailangan ubusin mo ang lakas mo hanggang wakas. Yan po itatandaan natin, kapatid. Yan pong sikreto ng mga nag-persevere. Tignan niya si pastor. Di ba? Kaya hanggang ngayon, tibay na tibay pa rin yan. Kasi, andun yung sikreto ng pagiging racer na kailangan i-reserve ko yung lakas ko hanggang wakas. Hindi dapat ubos. Ubos biyaya, tapos gutom na tomorrow. Parang ganun, di ba? Ubos biyaya tapos gutom later. Wag ganun ang mindset, kapatid. Si Apostle Paul nga, sinabi niya na eh, di ba? Dapat may goal ka. Sa lahat ng mga lakas na ginugugol mo, dapat may goal yan. Dapat hindi yan suntok sa hangin. Kaya daming umaayaw, kapatid eh. Maraming umaayaw, marami nang umatras kasi suntok sa hangin, kapatid eh. Pagod na sila, kapatid, walang tinamaan. Sumuntok ka pero walang tinamaan. Tumakbo ka nga pero wala kang goal. Di ba? Nakakapagod yun. Madali kang mapagod pag wala kang goal. Amen ba? So lahat po ng gusto mag-level up dito, kailangan may goal tayo. Hanggang saan ba yung goal mo? Di ba? Amen ba? Kaya ang lakas natin, gamitin natin sa buong, kung may intention yan. Ang lakas natin, dapat may intention yan. Dapat, kapatid, sapul. Ha? Dapat sapul yan, kapatid. Sigurado nating sapul yan. Huwag dapat bano. Ano mo yung bano? Yung bitin. Bitin or mahina. Huwag dapat tayo bano. Dapat sapul na sapul, kapatid. Sabi ni Paul, di ba, do not run like something na parang walang goal talaga. Nakakapagod yun. Sabi naman ni Paul, again, sa mga boxers naman, huwag kang sumuntok ng walang tinatamaan. Huwag suntok sa hangin. Amen ba? Pakisabi nga sa katabi mo, dapat sapul. Dapat sapul, kapatid, ha? Huwag bano. Huwag kang maging bano, kapatid. Ano yung bano? Pag nag-jolin ka, di ba, pag bano, hindi tinamaan nga pero hindi gumalaw, yun yung bano. Yun yung bano. So, bago nga pala ako mag-end, kapatid, I want you to wala. Ayaw bumalik. Sige. So, kapatid, bago nga pala tayo mag-end, let me read again this passage to you. Napakatindi po nito. Yung binasa natin kanina sa Isaiah 40, 28-31. Kung i-recall po natin yung passage na to, napakahalaga po nito sa pagsisimula nitong taon na ito. So, sabi ni Lord dito, sa verse 31, verse 30, simulan natin sa verse 30. Ayan.
Sabi dito, di ba? He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Ngayon kapatid, nanghihina ka na ba? Eh, simula pa lang taon pero parang mahina na naman tayo. Even youths grow tired and weary. Di ba? And young men stumble and fall. Marami pong nawawala. Nahulog, nawawala, na-stumble. But kapatid, ito po yung pag-asa na pinaabot natin sa atin ni Lord. But those who hope in the Lord will renew their strength. Eh wala naman po talaga kapatid na ibang pag-asa eh. Wala nang ibang pag-asa na kailangan nating kapitan pa. Kaya sa pagsimula ng taong ito, dapat, sabi dito, they will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Nawa kapatid, sa taong ito, simulan po natin ng may buong pag-asa. Hindi tayo magbabase kung anong New Year's resolution ng ibang tao, pero bumabase tayo dito sa lakas ng ating Diyos. May this year be filled with a meaningful beginning. Dapat maging meaningful po ito para sa atin. Bakit? Kasi this is a call for us to level up. In our faith, in our love, in our service for God. You are being planted here, kapatid, to grow. Hindi ka inilibing, itinanim ka. At ngayon tumutubo ka na. And now, it's time to level up. Amen. Tayo po tayong lahat.